Merong bride? Amen. At uh, dahil wala si Brother Joed, ako'y makikisuyo sa inyo para tuloy-tuloy tayo na tiyakin na ang sound natin ay uh, tama ang lakas at malinaw. May okay po ba? Mayroon na po bang naka-live sa inyo? Para po, tuloy-tuloy tayo. Ito ako, magla-live ako. Kaso lang, magsasalita din ako. Ang sarili ko. Ah, okay na. Okay na. Salamat, Brother Joed. Praise the Lord. Okay naman. So kung mayroon mamayang mga comment, Uh, senyasan niyo lang ako para maayos natin for the sake yung mga nakatutok sa atin. Ano po? So, magandang uh, araw po sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sa patuloy niya na uh, pagpapala sa atin sa anumang uh, bagay mula sa pinakamahalagang bagay 'yun ay ang uh, spiritual na bagay. Grabe 'yung mga message. Hindi nagkulang ang Panginoon ng uh, message. Bukod sa hindi nagkulang 'yung mga binibigay na message ay uh, uh, nakaka ano talaga, nakaka bigay ng nakakapagbigay ng kalakasan. Amen po ba? nakakapagbigay ng kalakasan. Okay, you know, sometimes um uh, konti lang no. Daanan ko lang ito, konti. You know, you know, we know that nothing will happen except God speaks. <laughs> In the beginning, God said, "Let there be light." Oh. <laughs> Sabi ganon, doesn't matter kung yun ay kumuha ng uh, 1 million years, ang mahalaga na come to pass. Because God spoke. Right? So, eh uh, ano, ganun. But sometimes we need to, ano, parang sometimes we need to warm up a little bit so we can speak. Yes. And, but, eh, hindi naman na tayo kailangan, ano, kasi alam na matured naman tayo. Alam naman natin kung kailan mag-speak at kailan mananahimik. At alam natin kapag nire-require ng Diyos na tayo mag-speak. Yes. Right? So, so, but sometimes, God knows also and understands that uh, sometimes we can say yes or no if we're not sure. Alam din yun ng Panginoon. Yes, yes. But if we're sure, we're always ready to respond. To respond. Yes. Right? We always, uh, ano, ganun. kasi hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo deep <laughs> right eh ang sabi ng iba sabi ng sa traditional church no uh, sabi nila ang body raw ay sakitin tama naman sa physical right ang doon nga lang siya hanggang block nga lang siya eh ang body daw ay sakitin tama naman yan yung mga ano lang ano eh yan, that's That's the uh, admonition uh, to themselves, yung mga ministers, pagka humahawak na ng congregation, pag nag handle na ng situations, pag may mga hinahandle na na ganyan, na ganyan, di ba? Oo, kapag natatanong sila, ano ba nangyayari sa iglesia, yun yung kanilang mga dahilan at pangunawa, ganyan talaga, kasi ang katawan ay sakitin. But if you look on the other side on the right side where God said that the bride tree has been restored totally restored Although ongoing pa yung kasakdalan but uh, it's a declaration of God that she is standing upon her feet eh walang sakit yun <laughs> 'di ba kasi hindi niya magagampanan yung ministry niya in the last day kung may sakit-sakit siya 'di ba? And uh, it's wedding day. Yung bride may sakit. <laughs> oh, maybe in literal, sa sobrang excitement ng bride, tumataas yung temperature. 'Di ba may mga ganon? Nilalabnat. Sa natural, kasi sobrang excited. 'Di ba? Namumula. Speechless ganyan. But uh, for a moment, Because kailangan siyang magsalita eh, in front of the crowd. Uh, if she or, or particular, if she accept this man to be his beloved husband. Right? Pag hindi siya nagsalita, may mangyayari bang kasalan? Eh, sasabi, eh kung sabihin ng b, anong bride na tinatanong pa ba yan? Pwede ba yun? <laughs> <laughs> diba? Diyan Ay, alam niya na po 'yan. Oh, okay naman. Action speaks louder than voice. <laughs> 'Di ba? Hindi siya ano, akma. 'Di ba? Kung anong hinihingi ng pagkakataon, automatic lalabas 'yon. Okay, ano lang 'yan, na warm up lang. <laughs> warm up lang kasi baka sabihin ng mga nasa live streaming, sobrang konti natin, eh. Ang dami-dami natin dito, eh. <laughs> Wala nga mapagsidlan yung upuan eh. Oh. kasi traditionally, ang attendance na tinitingnan nila is yung natural, physical attendance. But when we say she's standing upon her feet, even though she's sleeping saints, was, was already awakened. Di ba? Was already awakened eh. Di po ba? When, when, you, when, God, uh, when God came down, uh, He is with them. Diba? And she is now standing upon her feet. The 2,000 years old body of Christ. Okay? And ang ginagawa nating ministry, pagpatuloy ang uh, pag-speak ng word so that the word can manifest. So, hindi basta-basta yung in-speak natin. Kung hindi basta-basta yung -basta in-speak natin, pag ako yung nagtanong ngayon, nakasisiguro tayo sa in-speak natin na ito hindi galing kung kani-kanino lang. Hindi ito galing sa ating sarili. Hindi ito galing sa sa inyong dalawa diyan kasi magkasundo kayo. Ito ay galing sa Diyos, binigay sa inyo sa atin, tinanggap natin. Because we are not here to produce the word, but to accept the finished work of God. <laughs> It's a finished work. Anong ina-enjoy natin? It's a finished work. Nothing can add or take away from it. I-enjoy na lang natin kung ano yung finish work, complete. Right? So, salamat sa Panginoon sa bagay na yan, mga kapatid. Tayo ay uh, nagpapatuloy sa natitirang mga panahon nang masaya. Amen? Nang masaya. If God only allows uh, our eyes to be open so that we can see them, may hiya tayo Nahiya tayo, di ba? Grabe yung cheering nila, pakikinig, pagtutok. Sa babanggitin mo. <laughs> Nakatingin tayo dun sa nag-preaching pala, sa babanggitin mo pala nag-aabang. Kasi yung, yung opening ng understanding mo, yun yung pagbukas, pag-interpret ng Diyos, yung fulfillment ng word, vindicated word. Pag nabuksan ka, naunawaan mo, magsasabi kang so be it, yan yung inaabangan ng mga the rest of the body. Bakit? Yung unawa na yon inalis ka, inalisan ng uh, spiritual amnesia na unawaan mo, hindi ka preacher, hindi ka kasama sa fivefold, nakaupo ka lang dyan. ba diba? Pero part ka ng Diyos na may ministry sa huling panahon. ba diba? Hindi ka kagaya ng may mga ranggo, may mga stars. Baguhan ka lang. Regardless of that. Ang mahalaga, kinuwikin ng Diyos kung anong meron ka dyan. Narinig mo yung resurrection of the uh, saints? di ba? Narinig mo yung resurrection of the saints? Narinig mo kung sino yung tatawag sa kanila? Yung Diyos na nasa laman, na nasa iyo. Narinig mo, nagsabi kang amen, so be it. Yun yung inaabangan nila eh. Kaya inumpisahan ko doon na nothing happens except God speaks. At yung sinasabi ng Diyos, nauunawaan niya. At yung binibigay niyang instruction sa iyo, bago niya ibigay sa'yo yun, sigurado siya, natatanggapin mo yun. At tatanggapin mo yun ng may malino na pangunawa. At yun yung evidence ng baptism na ikaw ay may new birth. ba? Diba? Na-receive mo kung anong part ng body ka. At ano yung ginagampanan mo. Kaya tayo masaya. Kaya tayo hindi traditional church. Kaya tayo hindi, hindi tumitingin sa quantity. Kaya tayo hindi tumitingin sa prosperity. Kaya tayo hindi tumitingin kung sino, kung gaano kadami ang kalyado. Kaya tayo hindi tumitingin kung tayo ay by pinagkakaisaan. Hindi tayo tumitingin sa dami. Tumitingin tayo sa salita. Oh. Di po ba? At yung tinitingnan nating salita, sinigurado ng Diyos sa atin. Heaven and earth will pass away, but not that word, that, that promise that I already given you. Just continue. Di ba? And I will perform it. Yun yung lagi sinasabi sa atin ang uh, Panginoon. To some we might sound boasting. Parang loud. To, sa, to others. Sana to others no. <laughs> sana lang to others. Wala na sana dito. <laughs> But because it's the reality. Di ba? parang ang yabang naman, pag-deliver, ganyan. Yabang lang yan, salita lang yan. Eh, wala tayong gagawa. These promises are given only to the believers, or not to the unbelievers. No? You might not yet understand it fully, but just stay there. Stay, just hang on, and God is uh, merciful enough. And wala naman siyang iiwanan. No? Hindi natin sakop lahat may ministry ang ibang church. But particular dito, kung dito ka nakahook, kung dito ka nakikinig, just hang on. stay. Oh, ay na anong pinagdadaanan mo, sinong gustong tumisod sa'yo, natitisod ka ng sarili mo, kaisipan mo, battle mo, just go on. Just go on. Oh, what you hear when, when God at your dewa, nung sinabi ng Panginoon sa'yo, this direction of all the ways that you uh, done or went La lahat ng daan na dinaanan mo by, by this time or this time, sasabihin ko na sa iyo kung ano. Kasi ganun yun eh. That's the individual eh. Di ba? Diyan, diyan binil yung church. Di ba? Flesh and blood did not rebuild this unto thee, but my father. Direct from, direct to Peter. Now that same God is here. Nangungusap sa bawat individual. Sinisigurado niya. Di po ba na ang direksyon na dinadaanan mo ngayon, sa lahat-lahat ng mga pinagdaanan mo, this is the right path. You made us sure. No? Kasi kung hindi ka pa sure, ang, nag, ang nauuhaw naman at ang nagtatanong, hindi naman ikaw, hindi naman ito. Kundi ang Diyos din na, na nais makuwiken. Right? When that when he quick when we when he start to quicken that you cannot hindi ka na maka-escape doon eh. Kasi ano eh fulfillment na lang ito ng finish work niya eh. Di ba? Yung, yung eternal security mo is a finished work eh. Pwede ka bang mag-add doon? Pwede mo bang i-work out yon? Hindi eh. It's a finished work. Dinadaanan mo na lang yan eh. Inahakbangan mo na lang yan eh. Di po ba? So, ganun mga kapatid. no oh, of course, mayroon tayong mga pinagdadaanan, Ah, uh, salamat sa Diyos no bilang tao patuloy tayong natututo hindi natin lubos na maunawaan sa ating sarili lang marami tayong tanong eh bakit why number one, why sunod what when where di ba tapos how dami tayong tanong sa sarili di ba sa atin lang 'yon. Gagawin natin 'yon sa uh, sapagkat siya ay patuloy na nangungusap. Ganito, sasagot siya, sasagot siya. Kung gumana yun sa'yo bilang mananampalataya, gagana rin yan sa kapatid. Right? Kasi you are, oh, you are two the same. Parehas kayo lumalakad sa finished work of God. Eh. Oh, parehas kayong may naririnig na instruction. Not just instruction, but promise word, dinupulpil sa yung kalagitnaan. Eh, lalo na ngayon, di ba? tayo ay uh, talagang sa isang banda, napapailing tayo sa sistema kung saan napapa, napipilitan tayong sumunod. Tama po ba? Napipilitan tayo sumunod as long as hindi nako compromise yung word. Iba na yun eh. Malinaw naman sa atin yun eh. As long as hindi nako compromise yung word, yung walang declaration ng faith, etc., etc., so on and so forth, mga kapatid. Hindi ka naman pinigilan mag-church. Right? Napipilitan tayong ano, no? Kasi, alam nyo na, eh, kung ano yung tinutukoy ko, kung ano yung mga sistema gustong ipasok ng mundo. At uh, mas lalong bumibilis yung, ano, yung uh, tinatawag nilang, uh, uh, tawag nila, ha, progreso. Alam naman natin ang progreso na yan sa pagkasira ang dulo. ba diba? Simula nung Simula nung pumasok ang pandemya, magdadalawang taon na kung di ako nagkakamali. Lahat ng transaction online na. Di ba? At dahil online na lahat ng transaction, ang matagal nilang mga mga ikinasang teknolohiya at pamamaraan, matagal na yan nakakasa. Di ba? Mas lalo pang bumilis ang pagpapapasa ng batas na yan, pwede na yan. Yun lang, medyo ano lang sila, medyo naghahabol lang sila sa mga tax. Yung mga dapat magbayad ng tax. Right? Kasi tulad ng online selling, nahirapan silang habulin. Kasi pumatok yung online selling. Pumatok yung online transactions lahat. Bank to bank lahat. Hindi kagaya nung meron establishmento dyan, pupunta papasok sa, simula sa barangay, kukuha ng permit, monitored nila yung pagbubuwis. Pero this time, may cellphone ka lang, email address, walang nakalagay doon ng T-number. Walang nakalagay. Kaya habol sila ngayon, lalo na ngayon yung budget wala na, napunta na lahat sa vaccine, medical uh, number one, uh, gastos, medical at saka sa ayuda. Siyempre, saan babawi yun? Pag nangutang saan sisingilin? Sa tax. Hahabulin nila ngayon yun, yung mga online transaction. Pero dahil ang tao umasa na rin sa online transaction, cashless society, madali na rin nilang maipasok ngayon yun. Walang magagawa yung tao. Pag pinatupad yun, ganun, pihira ang laki ng kaltas ko. Ha? Wala akong ka magawa. Kasi hindi ka makakapagpatuloy sa business kung hindi babawasan. Tama, anong ano yun mo? Wala nang, wala nang platform ng business kundi online. O, oh, so, diretsyo na. So, ibig sabihin, naghahabol man sila pansamantala, pero madali nila na yun mai-insert. Madali na lang yon, Wala nang, wala nang ano, wala nang physical mahani lahat nakapondo na lahat doon, pondo na online transaction na lang, bibili ka, o kaya magbabayad ka, o kaya naman maniningil ka, puro lahat. Di ba? Ultimo yan, tabul na, yung may Gcash na eh. <laughs> oh, <that's it. laughs> Di ba? Lahat yun na yung pinaka, ano eh, konbinyente na gamitin. So, aside from that, yung ano yung mga online transaction mas mas bumilis yung ano mas mabilis yung pag-iisip ng tao kung paano gamitin yung teknolohiya tama po ba kahit na risky siya the reason why i said risky like uh, yung alam niyo yung ano cryptocurrency He, uh, have you heard about uh, the the cryptocurrency marami kasi ano ngayon eh mga crypto eh maraming sangay maraming mga Ibat-ibang mga nagsulputan. But there was a time, there was a time, where that uh, cryptocurrency, particular cryptocurrency, ay bumagsak And billions of investment ay totally, ay uh, hindi na pa Na wipe out lahat. And yet, yung tao, hindi na dala. Invest pa rin ang invest. Kasi yun ang trend eh. Yun yung trend eh. Diba? Na, na pinagyan na sila ng example kung kahit gaano katindi yung pangako na ito ay secured. Pero pinaksak eh. Oh, billions of dollars. Di ba? Bumaksak yung bentahan, bumaksak yung gano'n. Siyempre, ininvest mo. Bumili ka. Halimbawa, yung halaga nun, binili mo, sandaan. Tapos biglang bumaksak, biglang naging piso. edi sayang investment mo. Saan napunta yung binayad mo. Edi di may nakinabang. Bumaksak lang. Pero, physical money yung binigay mo na i- hindi naman bumaksak yung dollar eh. Yung crypto ang bumaksak eh. Iba yung crypto kasi mayroon pa yan conversion eh. Yung crypto, i-convert mo pa yan para maging dollar, para maging peso. So, e eh, bumaksak. Wala, tahimik sila. Pero ngayon, kanya-kanya na naman. Invest, invest. Yung tao ha. Yung tao. Ganon kabilis yung sistema kung paano lumakad. Pero salamat na lang sa Panginoon ano? Uh, tayo ay hindi pinabayaan. Right. Mga kapatid, uh, tayo ay hindi pinabayaan. Maraming maraming sistema sa mundo. Salamat sa Panginoon. Ang uh, gusto kong isa pang idagdag ay uh, sa kabila ng lahat ng mga nangyayari na ito, marami pa, marami pang bagay, no? yung uh, conspiracy. <laughs> lahat yan. la lahat yan. Yung mga, kung ano yung mga yan. Maraming mga bagay. Tsaka kanina yung binanggit ni, ano, yung binanggit ni Brother Marvin regarding about the question. Nagtanong, may, may naitanong na what if, sino yung magiging pastor? Ang, ang pagkatinig ko doon na ano, na kung sino yung tinatanong doon, ay yung mga yumao na. Oo, kasi may deklarasyon na dito eh. <laughs> Nandun na tayo eh. Yung mga yumaon na. Oo. Yung mga yumaon na kung sino yung susunod sa kanila. Oo, kasi dito, alam naman natin, yung, hindi pwedeng mangyari yun. Kasi may deklarasyon na. <laughs> Oo, declared na yun. Oo. Oo. Parang, I don't know, no? Pero ang, kasi sumunod yun doon sa binalita niyang minister na namatay eh. O, oh, sumunod yun, o. Oh. Tapos siningit na yun, naisip ko kung sino yung susunod. Hindi about dito. <laughs> Maari, di naman tayo exempted na dumaan sa isip natin yon Pero, ano na eh, may deklarasyon na eh. Oo, meron ng deklarasyon at di naman basta tao yung nagbigkas nun eh. Eh, tapos nag-agree pa yung bride. <laughs> <laughs> Wala na. Di ba? Kasi alam na natin kung si, yung ating iisang pastor na yung sasalubungin natin eh. Yung tunay nating pastor, si Lord. Yung ating groom. O, kasi ano na tayo eh, uh, matured na tayo regarding just sa ministry eh. No? Hindi na yung dat, tulad ng dati, sino magpipresent sa atin. Sino... Namulat na tayo sa kaunawaan na ang tunay talagang naglilid sa atin ay yung ating groom. Hindi tayo pinabayaan ng groom. Walang sino mang so-called pastor ang pwedeng mag-angkin uh, uh, sa bride. Oh. Pinagkatiwala lang. Pinagkatiwala lang ang pangangaral. Pagpapatuloy, pagpapalakas, pagpapala, pagbibigay ng unawa. Naging daluyan lang yun. ba? Diba? Namulat na tayo dun eh. So we're ready to meet him eh. In the air. So it's a declaration. Wala na. Hindi na question ngayon kung sino yung susunod. Kasi kilala na natin kung sino yung atin, pastor. Tama po ba? Amen. So, salamat sa Panginoon sa bagay na yan. Uh, mga, uh, I believe ito ay uh, admonition sa atin. Uh, sa abot ng maraming pa, no? Kaya nga ng uh, sinabi ko, hindi naman natin lahat alam eh. Mahirap mag- Mahirap ng ano eh, yung magsabing I know it all eh. up <laughs> abutin mo ron eh. ba? Diba? Mas maganda pa, Lord. Alam kong marami kang ipapahayag. Lord, by your grace, I pray na kung, ipi, kung bubuksan mo yon, I just pray na nando doon ako, matatanggap ko yon. <laughs> Lord, wag mong hayaan na kung saan ako naroon. Kalagayan, sitwasyon, 'di ba? Hindi lang yung ano, hindi lang yung place, kalagayan, sitwasyon. Ang gusto ko, anuman pinagdadaanan ko, anuman mga pagsubok pinahintulutan mo, pag mayroong kang bubuksan, Lord, by your grace, I pray, nandun ako. Kasi, doon dumarating yun eh. By hearing and hearing and hearing the word of God. Diyan tayo kinukompleto. No exemption. Walang nauna, walang nahuli. Pag nangusap ang Panginoon, kung sinabi ng Panginoon na three minutes from now mababali change kayo. Walang huli, walang una. Sabay-sabay tayo. Di po ba? Eh paano ba to? Ano bang ba gagawin ko kay sister? Eh, hindi pa niya alam. Hindi mo problema 'yan. Problema ng Diyos 'yan. Maraming dahilan ng Diyos. Matagal na nating naririnig yung message kung bakit hindi niya binubuksan kung gaya ng pagbubukas niya ng message nung napunta na tayo sa tamang direksyon. Right? Maraming dahilan ng Panginoon. But, nireveal niya sa atin kung ano yung mga dahilan na yon. It's not yet time, mix, and so on and so forth. May mga nakasingit na sistema. But now that you are free, sapagkat kayo ay pinalaya ko, hindi kayo humilagpos. Kayo ay pinalaya ko. Kayo ay ginawa kong malaya. Nang sa gayon, ang aking ibubuhos inyong lubos na matatanggap. Di po ba? From then on until now at sa mga araw pang pahintulutan ng Panginoon, aabot tayo. Sakto sapat-sapat ang binibigay ng Panginoon sa atin. Di po ba? Then we can say Who knows? Ang mahalaga, nagpapatuloy ka. Who knows when? Right? Praise the Lord. Uh, amen. Okay ba yung ating uh, signal? May notification ako sa ano? Wala. Wait lang po ah. Wala si Brother Joe Ed, ah. Sabay <laughs> ganun. Kaya, ni Lord. <laughs> Hindi natin kaya yan, Brother Marvin. Pero kaya ni Lord. Oh. Ongoing naman yung online natin, ano? May nag-message, eh. Okay. Okay. Teka lang po ah, Tiyakin ko lang ito. Amen. Okay, praise the Lord. Let's begin. Kanina pa pala tayo nag-uumpisa. Ah. Tayo ay uh, magpatuloy. Sa Revelation chapter 1, verse 13 and 14. Amen hindi rin ako nasabihan ni Brother Joe Ed na hindi siya makakapunta. Pero si Pastor ay uh, makatipay ng lamunan. So, uh, supposedly, ay uh, si Pastor maglalide. Makikita natin si Jan. Oo, kasi nung, bago kami umuwi, nabanggit niya na mo, sis. Supposedly, ganon. And then, kanina, Nag-text siya, makatipay na lang muna niya. So, syempre, ano naman yun, di ba? Parang, maano din? O, sabi niya, kayo na lang muna ang, ano, kayo na lang muna yung mag-share. Ako na lang muna yung, ano. So, ganon ang nangyari. At uh, hindi ako na-inform ni Brother Joe, wala siya. So, Revelations 1, verse 13. Amen. Pagtyagan niyo ako, mga kapatid. And in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man. Okay, so this event, these visions, uh, comes after John heard the voice and he turned back to see the voice. Right? In verse 12. Alam natin po yun. Ano po? Uh, unto the Son of Man. Nung ang nakita niya, paglingon niya ay seven candlestick. At sa gitna noon ay ang anak ng tao na nararamtan cloth with a garment down to the foot hanggang sa kanyang paanan in girt about the pups with golden girdle. Napakalawak. Napakalawak na itong mga versikulo na to mga kapatid. At uh, salamat sa Panginoon. Mayroong nagturo. <laughs> mayroong na nagturo. Kasi mayroong na tayong tutungtungan. Di ba, alalahanin na lang natin kung ano itong mga mahalagang mensahe nakalakip dito. Sa so 14, gusto kong isama yung 14 sapagkat may kinalaman doon sa kanyang uh, pangitain Actually, lahat naman yan, may kaugnay yan. Kaso lang, masyadong malawak na. Masyadong malawak na. His head and his hairs were white like wool. No, paglingon daw ni John, ang nakita niya, candlestick, at sa gitna ng seven candlestick, ay meron gaya ng isang anak ng tao na maputi ang buhok, di ba? At merong nakasampay na golden sas sa kanyang braso, pakros sa kanyang dibdib. Kasi pag tinignan mo sa sinurch mo sa ibang mga presentation niyan, yung belt inangat lang dito sa dibdib. Pero sabi ng prophet, dito yan sa shoulder nakalagay. At yan ay merong sinasagisag. Sa bilang pari pagka nandito priest right pero pag nandito na ay judge pag nandito na sa ano sa dibdib 'di ba sa 14 Hindi, dito bin, dito sa 13 binanggit eh oh girth about the pups san ba yung pups breast oh wala na dito ibig sabihin yung nakita ni John tapos na yung Seven Church Ages, Son of God Ministry. Priest, di ba yon? Mediatorial works. O, pagkatapos ng mediatorial works, yung dugo na na sa mercy seat, wala na doon yung sa throne yung mercy seat. Bumaba siya as a son of man, like unto the son of man, na may puting damit, ang kabuuan niyang present, uh, description, girt about the paps with golden girdle. Hindi basta-basta yung sas niya. Yung mga sas yung nakikita natin kadalasan sa ano. Uh, pero wag na natin banggitin yon. Uh, um, mga kwenta yun, makamundong bagay na yun. Pero particular, ito ay sa mga judges. Yan. May maraming description niya mamaya, yung puting buhok. Pero hindi ba natin pupuntahan yun? Pero tukuyin natin yung nakita ni Jan. His head and his hairs were white like wool. Di ba? Nakakita na tayo ng ganon. Parang ganyan kay Brother uh, Fred. Puti na. Oh, di ba? Sabing ganon ng prophet, kunahan ko na, hindi yon sign ng, or hindi yon uh, it, doesn't represent age. It represents maturity and experience. Kasi hindi pwedeng mag-age yung Diyos. Kasi eternal siya. It represents maturity and experience para siya maging talagang righteous na judge. Right? His head is hair, uh, his hair were white like wool, as white as snow. Yun na. Tapos, binanggit niya dito, yung kanyang mga mata ay nagniningas na parang apoy. Nagaya ng apoy. And his eyes were as flame of fire. Mabibigat ano? Mga kapatid kasi um actually yung first uh, mga thoughts na binasa ko tung patungkol dyan ay patungkol doon sa ano sa present day judgment at saka sa future judgment. Kasi sa present day hindi natin pwedeng alisin na nandito yung son of man. Kasi ang tinukoy dito na judge na nakita ni John ay son of man. Right? of man yung nakita niya at meron itong uh, uh, mga nakitaan siya ng mga katangian na naglalarawan ng isang hurado. Right? At ngayon, kung ang sanukman ay hurado, sabi nga nung sa John chapter 5, lahat ng uh, paghahatol ay ikinumit sa anak. Tama po ba? Ikinumit sa anak sa John chapter 5. Basa natin 'yan. At uh, tayo dito ay tutukoy mga kapatid but maybe dahil sa lawak niyan at dahil sa haba niyan uh, we could go on some introductions first about we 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 uh, refer back about judgment kasi mahalaga yung judgment right? Siyempre, as part of son of man before we go to the uh, depth yung lalim niya ng paghahatol, kailangan, uh, number one, merong nahatulan muna sa atin. Right? Kailangan may nahatulan sa atin. Di ba? Ano yung unang nahatulan sa atin? Yung lumang kaluluwa. Kasi wala tayong touch dyan kung walang nahatulan sa atin. Magiging traditional and denomination lang tayo ng way ng paghahatol. Right? So, da dahil dito mga kapatid, ay uh, maybe in God's time or uh, if the Lord willing, kasi siguro ang schedule ni Pastor sa linggo, Nueva siya Maga, no? O, oh, Nueva Ecija Maga. Siguro daan natin yan na ano, Sunday morning para ano, yung ah, matagal naman yan, nabanggit na sa atin yan yung ano kung uh, ano yung lalim yan. Maganda kasing balikan. Kasi merong, merong mga future events ng paghahatol at alam naman natin kung ano yon Pero meron mga present tense na paghahatol. Yun yung uh, twofold ng third pool. Yung uh, preaching to the total lost, pagka ito ay nireject niya, pero doon sa mga uh, pa, papa papa pa, pa, papahintulutang pumasok sa buhay na walang hanggan, ito ay buhay. Tama po ba? Ngayon yun, ngayon yung nangyayari. Di po ba? O, oh, yung ano na yan, yan yung tulad nyan, yung ano, yung, uh, di ba, nag-enjoy tayo dito? Marami lahat yan, nag-enjoy natin yung ano, yung, and his eyes were as flame of fire. Napakagandang sinabi dyan ng prophet. Oh, do you recall the term he used, recording angel or recording? He is now recording presently recording. Oh, binanggit pa niya no, parang ano hindi na tayo hindi natin pangunahan yung susunod na ano natin na tatalakay. Salamat sa Panginoon at uh, yun nga. Salamat sa Panginoon kanina talaga nung uh, tenex ako ni pastor na kayo na muna kasi I I'm expecting I'm expecting na ganun nga yung setup ngayon. No, na makikinig tayo tapos pagkatapos ng setup, sususugan sususugan natin siya. Ganon. So, but when he said na kayo na muna, teka muna. <laughs> oh, ano muna? Refresh. <laughs> refresh muna. Refresh, refresh. At nung uh, na, na-refresh ako, oh, grabe, ang lawak. Ang lalim. And then, while matatapos na ako na mag-refresh, ano, mag, uh, matatapos ng refresh, sobrang lawak at lalim. And then of course yung leading naman ng Holy Spirit 'yan eh. 'Di ba? Hindi ka naman nagpunta rito kasi sinabi ng kapitbahay mo, "Uy, Wednesday ngayon ah." Ba't hindi ka pa nagpiprepare? Hindi naman leading ng kapitbahay mo yung pagpunta mo rito eh. Eh lalo na yung pagtayo dito. <laughs> 'Di ba? And then ah, pig, ano na ano sa akin na ano ka muna ah doon ka muna sa mga bagay na ano bago ka kumambyo doon sa mabibigat na bagay kasi judgment eh. Oh. 'Di ba? Kung uh, bibigyan mo yung uh, paghahatol ng kahulugan talaga mga kapatid, mahalaga 'yan sa atin. Di po ba? Lahat ng mga bagay na ito walang kahinatnan kung lahat ng plano ng Diyos, kung wala siya para humatol. Ngayon, malawak yung salitang judgment o paghahatol. Hindi na natin talakayin yung ano, yung pagiging judgmental. Ayaw natin yun. Ayaw natin yun, yung pagiging judgmental. E eh, paglo ka, judgmental talaga. Paglo. Pero yung judgment, yung righteous judgment or rightful judgment, ang nag execute niyan ay, direct sa terdin sino yung nag-execute bilang ano? Sino yung nakitaan ng merong puting buhok? ba? Diba? Sino yung nakitaan ng nagniningas na mata? Yung son of man. Eh, son of man, ano yung meaning ng son of man? Word made flesh. Di po ba? Eh, sino ngayon yan? Turo mo si Lord Jesus Christ. O, oh, tapos na siya. One membered body. Eh, many membered body na ngayon. So, mahalaga ba yung judgment? Mahalaga yan eh. Nakita yan ni John eh. Kasi kung walang tamang hatol, walang mangyayari. Di po ba? Halo-halo, labu labo So, hindi ito judgmental. Ito ay righteous judgment. Uh, <coughs> di po ba? So, salamat sa Panginoon. Kasi sunod-sunod yan eh, yung mga nakita ni, ni John. No? So, tayo rin sa ating sarili, kailangan, ano, uh, nahatulan natin eh. Um, kasabi nga ni pastor, ang hatol ay hindi lang naman ano, puro condemnation. Ang hatol ay buhay din. 'Di ba? Mga judges o anong hatol mo, judges, buhay. 'Di ba? Hatol din 'yun eh. 'Di po ba? So, salamat sa sa Panginoon at uh, may pagtuturo ang Panginoon sa atin. No? So, ngayon hindi na tayo mangingimi gamitin ang salitang paghahatol kasi hindi na tayo tumutukoy sa pagiging judgmental. Oh, ibig sabihin ng judgmental, nakita mo lang na nakita mo lang na pink yung tsinelas, bading na. Oh. Di ba? Nakita mo lang na maraming tato, pusakal na. Malay mo naman kung 10 years ago pa yon, galing sa bilanggo, nagbagong buhay na yon. Oh, walang perang pampabura, masakit pabura. Iyon eh, ang mga judgmental. Eka nga, don't judge the book by its oh, eh, yung sabi nun, by its cover. So, meron paraan. Meron paraan. At yun yung ating introdu introduction. Di po ba? At mahalaga yun sa ating buhay. Araw-araw yan. Kailangan natin yung judge, uh, perfect or rightful judgment para sa pag -de decide Tama po ba? Ano ba yung desisyon ng ano ng judge? Ano ba yung hatol ng judge? 'Di ba? Walang iba kundi yung kanyang tamang kaisipan. Amen. Praise the Lord. As I've said, this topic is very broad. Malawak ito. Ito ay may kinalaman sa future events na gagawin ng Diyos. Pero hindi natin pwedeng isang tabi na merong nangyayaring paghahatol ngayon. Right? May nangyayaring paghahatol ngayon sa sa lawak sa pangkalahatan yung ginagawa ng bride, meron siyang ini-execute na uh, judgment sa ngayon. But may but maybe uh, or it might be by Sunday maano natin 'yun the Lord willing kung uh, walang ibang uh, uh gamitin ng Panginoon, ituloy natin 'yun. Kasi nandito na. But as for now, nice ko muna uh, tumukoy doon sa uh, yung tamang paghatol. Di po ba? Yung tamang paghatol, hindi yung judgmental. Tama po ba? Praise the Lord. So mahalaga po ba yung paghatol? Yes, nag-agree tayo kanina. Sabi nga ganun ni Pablo, maalala ko yung scripture na Know you not that you will judge the angel? Puntahan nga natin yung scripture na yun mamaya. Know you not that, know ye not? Tama ba yun? Hindi ko nasama sa text ko yun ha. Pero magandang kaisipan yun. Know ye not that, sa text, ayan yan That, yan. Sige nga sis, tingnan natin kung lalabas yung sinabi ni Pablo. Sa hit list, yan. Yan, know ye not. Sige. Sino kaya ang sino kaya ang first owner nakakaalala ng ano yan? Ng scripture na yan. About judging, ayan. Ayan, yan tama. 1 Corinthians 6:3. Sa taas niya natin. Ano bang meron sa taas nito? Ayan oh, tingnan niyo. There any of you having a matter against another? go to law before the unjust and not before the saints. Ito, verse 2. Do ye not know that the saints shall judge the world? And if the world shall be judged by you, are ye unworthy to judge the smallest matters? To judge the smallest matters? Diba? Magagamit din pala natin ito para umano rin tayo. Uh, hindi na tayo pabalik-balik dun sa mga nakaraan na. Right? Yan yun eh. Natututo tayo. Are ye unworthy to judge the smallest matters? Know you not that we shall judge angels? by angels? Mga ngaral. Right? How much more things that pertain it, pertains to this life? So, according to Brother Paul, mahalaga yung righteous judgment. Tama po ba? If ye then, if ye, if then ye have judgment of things pertaining to this life, set them to judge who are least esteemed in the church. So, yan ay, ano lang natin, yan, uh, uh, isinama natin yung uh, kaisipan ni Pablo. Napakagandang kapahayagan kay Pablo. Now, gusto kong bumasa ng quote. Now, kung tayo ay hahatol, sabi ng prophet, salamat na lang sa Panginoon, merong word. Right? Kasi wala na tayong ibang basihan or uh, wala na tayong ibang uh, panuntunan ng paghatol maliban sa salita. Okay? Ngayon, ang kaibahan sa atin, sa paghahatol natin, alam natin, kilala natin, identify tayo sa salita. Unlike other denominations. Right? Kasi ngayon, magiging ano lang yan, magiging debate. Right? Kasi paghahatol yan eh. O oh sige, hatulan ng doktrina. Punta ka lang dyan sa mga kanto, mayroon ka madadaanan dyan. Nagdi-debate. Inahatulan. Ay, hindi ganyan, brad. O, oh, di hatol dito. hatul doon. Right? Praise the Lord. Are we okay? Just inform me, please, kung may something, uh, may something wrong. Now, we never judge people by how much they own, sabi ng prophet. Kaya nasabi ko na dumuna tayo sa bungad para ma-refresh tayo, no? Pero yun na yun, yung conclusion yun eh. Yung basis ng ating judgment is by His Word. Right? At yung treatment natin ng basis, ang paggamit sa basis ng judgment na Word ay hindi lightly. Right? Bakit? to begin with, hindi man natin alam dati na ganito pala ito kahalaga at kalalim. Kung hindi pa buksan ng Diyos yung ating unawa. So dahil inequip tayo nito, kaya na natin i-execute sa ating sarili, bawat individual, mag-judge according to His Word or by His Word. Wala naman tayong ibang basis eh. Oh, maliban doon sa basis ng judgment, maliban sa word, meron bang tatama? Wala. So yun yung direct answer. Paano ka humatol? By his word. Oh, hindi yung dahil narinig mo? Hindi dahil maraming nagsasabi? Hindi dahil yan na yung mo noon pa? By his word. Kung wala yan sa word, I don't care about your judgment. Who cares kung hindi yan salita? Pero kapag salita yan, kahit pa isa lang ang naniwala, tatayuan mo yan. Kung salita ang basis ng judgment. Di po ba? So ganun kabigat sa atin, hindi we are not taking it lightly. Yung basis natin of judgment is by his word and no other thing. Uminit ata. buksan ko na lang 'to. Ito na lang, sis. mainit lang yung panahon. Tuloy natin mga kapatid. Now, we never judge people by how much they own. Or how big a home they lived in. Kung gaano kalaki yung kanilang tahanan, bahay, gaano sila kayaman, or gaano sila kahirap how they dress. Sabi ko nga kanina, nakachinelas ng pink. Umandar na yung isip ng tao. Nagmamadali lang yon, kasi lang naisuot sa labas ng pinto eh. Eh kailangan nang bumili ng ano, masusunog na yung prito eh. Kailangan nagdagaman tika. Kaya yun lang naisuot. Judgmental. Alam nyo, yun lang yung nagagawa nating halimbawa, pero yung tao madalas mag -conclude mabilis mag conclude, madalas mag-conclude. Nakita lang na ganun. No? Eh baka, baka pa nga yung ginamit eh. Eh baka, yung iba naman, narinig lang, kasi may nagbanggit na, ay alam mo ba? Sabi ni ano? <laughs> okay. We judge them by what's in their heart. Okay? What's in their heart? That's where God lives, in the heart. And when you find simplicity, humility, and loveliness, that's what we love. We just love that. Like Sharon Prophet. I was born again in the little group of people like this one time. I always thought they were the humblest, nicest people, and they're the ones I believe. with on earth and i believe i'll be with them in the glory through the ceaseless ages to come so we don't judge people sabi gano ng prophet tinuruan tayo the way they dress kung ano ang kanilang katayuan sa buhay mayaman man o mahirap we judge them by their heart because the abundance of the heart the mouth speaketh yun yung magiging katwiran niya, yun magiging panuntunan niya sa buhay, yun lahat-lahat yun. At doon nahatulan ng Diyos ang bawat nilalang. Doon humahatul ang Diyos sa kanyang puso. Kaya may, may kinalaman niyan mamaya, ano, yung, or sa linggo, yung flaming uh, with fire, yung ice flaming with fire. Sabi ni Bada Banham, yung Diyos 2,000 years ago na mukhang punong-puno ng compassion. Yung mata ng Diyos na umiyak sa harap ng libingan na Lazarus. This time, nagbabaga yung mata. Sinabi ng prophet yan. Oo. Sinabi yun. Dati, <clears throat> ang description ng Bible sa kanya, yung mata niya, full of compassion. Man of few words. Right? Umiyak sa libingan ng kanyang best friend. This time nagbabaga yung mata. 'Di ba? Praise the Lord. Next quote. What are you? You're a Christian. You live before everybody as a Christian. And if you take that And don't live as a Christian, you are not discerning the Lord's body. You're putting a stumbling block in somebody else's way. See? As they see you trying to do that and then not living what you're supposed to live. See? You're not discerning the Lord's body. Communion to mga kapatid yes. Now watch What the curse of it is for this cause many are weak and sick among you And many are asleep nangatulog hindi basta tulog to na idlip namatay That's right Translation of the word Brother Perry is dead. See? Many are dead. For if we, for if we would judge ourselves, sabi nga for if we judge ourselves, we should not be judged. Sabi ng prophet, 1965. Right? kung ating husgahan ng ating sarili, hindi tayo na huhusgahan. Ano ibig sabihin, mga kapatid? Kilalaning mabuti ang ating sarili. Know who you are. Not know who they are. Know who you are. Discerning, discernment of the Lord's body. Discerning the Lord's body. Right? Before we partake, we must judge ourselves know ourselves before we partake. Communion to eh. We should not be judged para tayo ay hindi hatulan. See? If we judge ourselves, ourselves, we won't be judged. But when we are judged, kung tayo man ay hatulan, we are chastened, sinasaway of the Lord. Yes? Sinasaway ba tayo? Yes. Every time. Nandiyan yung pagsaway ng Panginoon sa atin. Para daw, ano? We are chastened of the Lord that we should not be condemned with the world. Right? That we should not be condemned with the world. See? Not any attached to the world. See? So, doon na umano, ano, yung yung judgment sa ibang tao, judgment muna sa sarili. Inuturuan tayo. Di po ba? Kasi, siyempre, uh, mahalaga talaga yung basic eh. Di po ba? Kasi, pag binalikan natin yung nakita ni Jan, napakalawak nun. Hindi mo ma- hindi mo ma-apply yung sa sarili mo, ang paano pala, yung pala yung kailangan muna sa sarili mo pala. Ginads mo yung sarili mo, kinilala mong mabuti ang yung sarili. Kasi kung makikita mo lang sarili mo, una, ikaw, hindi ka worthy, nilagay ka ng Panginoon bilang part ng jury. I would say. Diba? Nilagay ka ng Panginoon, part ka ng jury. Nilagay ka ng Panginoon doon, sa iyong sarili, hindi ka sigurado, paano ka magiging effective? Eh, mahalaga yung boto mo. Ikaw yung nag i eh. Tama po ba? Ikaw yung, mahalaga yung boto mo. Kung hindi, hindi, mag, hindi matatapos, hindi maseselyuhan ng kaso, kung wala yung kung saan ka bumoto, kailangan tiniyak ng Diyos, maging ano ka. Uh, maka, Makapag-execute uh, ka ng right judgment or rightful judgment. Right? Next quote. Since you know, uh, rather, since you now understand Kaya pala, tumataas yung grado ko. Yung salamin ko, pagka gumagawa ko, nadadala ko panlakad. Mali pala yun. Pag naipanglakad mo, naguguluhan yung lente mo ng mata mo, kaya pala lang tumataas yung grado ko. Pag reading glass pala, reading glass lang. Oo. Oo, reading doble vista. Oo. Pwede rin, pero parang ayoko ng W Vista yung titingin ka dito, titingin ka dito. Nakakalito <laughs> yun, baka lalo ako maduling. <laughs> Bigoro, sa umpisa lang, nakaka-confuse lang sa umpisa, yun na lang ang tandaan ko, kapag kalalakad ako, hubarin ko. Yun na lang. <laughs> Minsan nadadala ko kasi sinakasuot na, tapos pagtayo mo na, yung paglakad mo, doon na nakatingin. Kaya yung mata ko sabi ng doktor, eh, naipanlalakad mo yung salamin mo, no? Ay, opo. Guilty. <laughs> opo. Kaya, sa, kaya pala, ano na, naguguluhan yung mata mo. Since you know, since you now understand, ito na, sabi ng prophet na, Listen. Since you now understand how we judge, sabi ng prophet, ngayong nauunawaan nyo na o alam nyo na kung paano kayo humatol. How we judge. Ano ba yung hahatulan natin? Bago ang lahat. Itong pinakamahalaga, of course, na nabanggit na natin yung sarili. Nabanggit na natin kung paano humatol sa iba. Of course, nabanggit na natin yung unang-unang basis. Paano ba ang basis? Word. Paano tumingin sa iba? Paano, paano hatulan yung sarili? E di ito na, umaano na tayo, no? Lumalawak na. Sabi ng prophet sa bride, Since you now understand Ngayong alam mo na, naunawaan mo na, kung paano humatol, kung ano ang tunay na iglesia, ayan na. Tama po ba? Kasi nasa tunay na iglesia, ang tamang pangangaral. Tama po ba? Hindi yung, nasa, ang hindi ka agad yung tinitignan mo, nasa tunay na iglesia, yung mababait na membro. Nagkamali po tayo ng basis. Eh, umpisa pa lang, baka naka one and a half week ka pa lang, tisod na. Hindi po. Ano po? O kaya naman, ang tunay na iglesia ay marami. Hindi po. Ito daw. Since you now, no, since you now understand how we judge kung paano humatol, kung ano ang tunay na iglesia, kung ano ang uh, what the true church was like. Bakit daw? Kasi sa umpisa nitong mga sa umpisa nitong mga turo niya, sa taas nito, pinakita yung history ng church. So, siyempre, nagtuturo siya, nag amen yung kongregasyon, tayo rin, tinuro din sa atin yung mga nagdaang iglesia, natural, sasabihan na ng prophet, tatanungin na niya yung kausap niya. Ngayong alam niyo na, tama po ba? Nasusundan niyo mga kapatid? Ganon din naman tayo eh, Naturuan na tayo eh kung ano yung mga nagdaang iglesia, kung ano yung pagkukulang nila, kung ano yung naging pagkakamali nila, kung saan sila tumagilid, or what. So, ano ang mga nandun, mga mali doon nangyari at kung ano yung mga natitirang tama na lang. Kaya, diniretsya na ng prophet yung mga nakikinig sa kanya. Di po ba? Kaya ngayon, alam nyo na, at naunawaan nyo na, kung papaano humatol, the true church was like what she was, kaya binanggit niya ito, at Pentecost, and what she was in the apostolic age as set forth in the word in the book of Acts. Direct niyang tinukoy kung ano yung book of Acts. Ang tinukoy niya ay true church. Right? Kung ano ang true church. She was in the apostolic age, was set forth in the word in the book of acts we can apply the same rule to show us how the church failed the basic errors errors that crept into the first church and were revealed in the book of acts and revelation and also in the epistles will become more and more visible manifested in each subsequent age Right? Meron ng meron na tayong guidelines. Right? So kaya kaya may mga nauna sa atin, right? Kaya may mga nauna sa atin, kaya may mga nangyari yan, yan ay magandang halimbawa. Sabi ng prophet, kasi ang prophet, wala namang sariling mystery. Kinuha niya lang yung mga uh, loose end dun sa mga nagdaang panahon, di ba? Nireveal niya lang lahat. Yung mga misteryo sa loob. Kinader niya yung lahat yung mga nakaligtaan ng mga partial mga kapatid at binuhos niya lahat. Yes. Tama po ba? Ngayon nakita natin yung buong true church yes. will become more, sabi niya, epistle will become more visible, manifested in each subsequent age until we come to complete to a complete blackout of truth in the last. Right? So, from there, makita natin, ba, meron palang ano, Meron parang nagkaroon ng complete blackout. One of the biggest reason why we came out. Right? Nagkaunawa tayo. Bakit ba tayo umalis sa Baptists? Bakit ba tayo umalis sa Roman Catholic? Bakit ba tayo umalis sa mga denomination? Kasi may may darkness. Right? Anong ginawa mo? Hinatulan mo sila. Yung ano hindi yung tao ha? yung kalagayan, yung turo, hinatulan mo sila. Hindi ako pwedeng mabuhay dyan. Hanap ako ng liwanag. Hanapin ko tong liwanag na to yung naginig kung saan ako ginaguide. Tama po ba? Okay. Praise the Lord. Complete blackout of truth in the last or Laodicean age. Now, out of this first key, right, out of this, kaya nga, it's not even an upgrade or parang intellectual ka na galing ka sa ano, ganyan, galing ka sa ano. Hindi yung hinahatulan mo yung mga tao eh. Kundi yung sistema nila. Sa sarili mo, sinasagot ka ng Panginoon sa sarili mong katanungan. Ano bang kaibahan ko sa mga kapitbahay ko? Di ba? Ano bang kaibahan ko sa mga masisipag na to mag-share na to ng no mga denomination? Ano bang kaibahan ko? Ano bang meron ako na hindi nila kayang tanggapin? kahit i-share ko. Meron kang sagot. Hindi yung, hindi yung, ah, basta tayo, basta tayo magmamahalan. Huwag kang, ano, wag, pare pareho lang tayo. Naniniwala sila na namamuhay silang payapa. Ay, hindi po ganun eh. Hindi po ganun. Right? Alam natin yung prinsipyo ng Diyos na kung maaari sana'y huwag mapahamak. Yan yung tatalakayan natin next this Sunday. Itong judgment talaga. Makita natin mga kapatid kailangan manatili yung pangalan nila sa aklat ng buhay or else sila ay da, da patungo sa kapahamakan Tama po ba? Hindi po basta-basta ito mga kapatid. At hindi po ito para bang I don't care about those things. Basta ako ligtas, hindi po. It's a clear understanding of how you judge. Kasi magja-judge ka pagdating sa white throne. Magja-judge ka. Di po ba? Nakita na ni Daniel yan. Nakita na ni John yan. Ipupulpil mo na lang. Ay, basta, ano, basta nandun yung pamilya ko. Basta okay na yon. Eh, hindi nga po eh. Hindi po basta. Hindi po ito basta-basta. Ang mahalaga, papasalamat tayo sa Panginoon, may binibigay na pangunawa ang Panginoon. Ay, ganun pala yun. Ganun pala yun, no? Hindi lang tayo basta ako, ako ano, ako, safe ako. O, ako, safe ako, safe ako. Paano mo nalaman safe ka? Di ba? Kasi kung hindi ka sisiguraduhin ng Panginoon ang security mo, walang magja-judge doon sa dulo. Sino ang magja-judge doon sa mga nakaharap mo? Di diba po ba? Hindi naman pagdating doon, Ay Lord, di ba ano? Hindi pwede ano? Huwag na lang ako mag-judge. Papasukin na lang sila lahat. Hindi. Kailangan with clear understanding. Right? Hindi. Bara-bara ang Diyos. Bibigyan ka ng understanding. Ang kagandahan doon, ikaw, kasama ka sa first resurrection, walang kapangyarihan sa iyo ang second death, hindi ka pa hahatulan. Ikaw ay kasamang hahatol. 'Di ba? Kaya hindi pwedeng ito sa sabi mo, Lord. ayo Ayoko ng part na 'yan. Hindi pwede. Hindi pwede. 'Di ba? Pero ikaw ay hindi judgmental. Oh, hindi ka judgmental. Ikaw ay righteous judge. At yun ay uh, nandito yan sa message eh. Nasa message yan. Sabi niya, Now, out of this first key that we have received of the Lord, there comes another and slightly less wonderful truth. I said that the true church would always be like it was in the book of Acts. Yung true church daw, meron na tayong guidelines, ay laging magiging kagaya ng na mga naunang mga kapatiran at particular, tinukoy niya yung alpha. Tama po ba? Ano ba yung nando doon? Tingnan natin kung ano yung binanggit ni Bada -diba Banham dito sa pagpapatuloy. This is exactly right. But we have discovered that the world, the world always teaches as invasion of errors until there is complete blackout of truth in the last days when the Lord is about to appear. Oh, eto na. Ito pa yung isang kagala, kaganda, na ah, ah, kahalagahan na meron kang kaalaman o kapahayagan ukol sa paghahatol. Sa huling panahon, lagi daw itong magkasunod or ah, laging ganun. Una muna magkakaroon ng blackout pagkatapos appearing of the Lord. Diba ganun ang nangyari sa bago pumasok ang book of Matthew? After Malakay, nagkaroon muna ng darkness na 400 years. Kung hindi ako nagkakamali. Kaya kailangan na siyang dumating. Ano yung, ano yung kahulugan ng darkness? Kung ano-ano na yung tinuturo ng mga Hudyo. Di ba? Kung ano-ano na yung mga tradisyon lang tinuturo. Total blackout. Ganon din daw sa huling panahon. Sabi niya, complete blackout of truth in the last day when the Lord is about to appear. Saan tayo pupulutin ngayon kung walang nagturo sa atin kung paano humatol, kung gaano kahalaga yung paghatol? Hinatulan tayo ng Panginoon, tinuruan tayo kung paano humatol. Saan tayo pupulutin? Complete blackout. Right? Complete blackout. Walang kasiguruhan. Hindi alam kung saan tutungo. Dead end. Salamat tayo, nandito tayo ngayon. Right? Meron tayong kasiguruhan, meron tayong liwanag na nila, meron tayong liwanag na nilalakaran. Inaakbangan mga kapatid. Meron tayong seguridad uh, siguridad. Sa tuwing daw na ba-blackout, the last day when the Lord is about to appear. Tama po ba? Kaya nga, kinorek ni Bada Banham yung illustration ng Laodicea eh. Dati yung illustration niya may konti pa. 'di ba? But hindi sininrex siya ng Holy Spirit. Totally blackout 'yan. Nung natapos yung Laodicea, yun naman yung way ng Diyos para mag-appear. Pag-appear nga lang niya, many member. Many membered body. Eight day bride. Then the Lord appeared. Tama po ba? The question now arises in our question or in our minds, does God forsake his own and let them fall into the state of complete deception? On no account, for the scripture say, says verily, very clearly in Matthew 24.24 24, that the elect cannot be deceived. Right? Kasi, kinambyo niya kaagad. Bakit ganon? Yung tagpo ay kadiliman pinababayaan ba niya o hahayaan ba niya yung mga kanyang mananampalataya ay mag-fall? Hindi. Kinambyo niya yung Matthew 24 na sa anumang paraan, hindi po pwedeng ma-deceive ang elect. Kaya nga hindi ka pwedeng manatili sa darkness. To begin with, ikaw yung light eh. Right? Kinwiki ng Diyos yung buhay na nasa sa iyo. For there shall arise false Christ and false prophets and and shall show great signs and wonders in so much that kina mo kina kinapitalize pa yung word if it were possible kung maaari kung ha, may kung conditional if it were possible they shall deceive the very elect ngunit imposible imposibleng madaya ang mga pinili kaya niya isiningit yung scripture na Matthew 24. Ito ay paglabas sa darkness. What then? The answer is clear before us. There is a true church and a false church. Ito na. Dito na tayo hahagod. Pahagurin na natin kung gaano kahalaga ang paghatol. Kung wala kang karakteristik or um, katangian ng tunay na judge, hindi mo madi-discern ang difference ng true church at saka false church. Bakit? Gahibla lang. Right? Gahibla lang mga kapatid. Ano ba ang sinasabi dito? There is the true church and the false church. There is a true vine and a false vine. But of course, tignan nyo po ah. But of course, the false church, false bind body will always try to usurp. Ano yung usurp? Isingit. Ipilit. Pwersahan. The position of the true church. Igiit na siya yung tunay na iglesia. And contend that she and not the elect are the real and authentic. O ngayon, 'Di ba? Salamat sa Panginoon, binigyan tayo ng tamang paghatol. Eh, hindi tayo nagbabaka kali Sigurado tayo na nakita natin kung sino yung tunay na iglesia. Right? Bakit? Kung nakita mo kung sino yung tunay na iglesia, saan ka pa pupunta? Hindi ka naman po pwedeng mamagitan. Wala naman. Pula lang at saka puti. Hindi po pwedeng kunin mo yung dalawang kulay, patay ka dun. Di ba? May mga sniper kabilaan. <laughs> Di ba? Hindi po pwede. Nothing in between. Either true or false. True church and contend that she and not the elect are the real and authentic. The false will try to kill the true. Hindi akong nagsasabi niyan. Di Di ba? Si Bado Banhom ang nagsabi niyan. In what way? Alam na natin yan. In many ways. Siraan ka? Di ba? pagpatayon Alam niyo mga kapatid, totoo yan eh. Lalo na yung tumatayo. Once na nagsabi ka dyan, tapos mahina-hina pa yung sasabihin mo, o kaya baguhan, o kaya talagang malapit na malapit niya, siraan mo, giba yun. Di ba? sinaraan mo. Pero salamat na lang, uh, ang basis natin dito is yung word. Di po ba? Yung basis natin, yung word lagi, so judgment. Kaya kung meron man, lalo na sa tumatayo, uh, sa tumatayo, meron mang maninira, mga ano mga kapatid, alam natin babalansihin. Right? Amen. Kasi iba yun eh. Di ba mga kapatid, yung Okay, pare-pares lang naman yan. Eh. Parang sabihin natin, mas importante yung tumatayo. Eh, lahat naman tayo tumatayo. Di ba kayo tumatayo? Ang ibig kong sabihin, bride naman tayo lahat eh. oh, pag siniraan ko si Brother Marvin, Brother Marvin, ganito yan o, oh, ganito yan. Di ba? E eh, tapos ito, nadala sa akin, may tiwala sa akin. Ah, ganun pala siya. Masisira si Brother Marvin. Di ba? Hindi yun body. Hindi yung tunay na pag-ibig. 'di ba? Kaya nga 'yun malinaw sa atin 'yan. O, baka mapunta tayo kung saan. Dito na tayo. O, doon na tayo sa general. The true church contend, contend. The false will try to kill the true. Kasi yung yung killing naman mga kapatid, di naman direct na ano eh, yung meron kang sundang o kaya kutsilyo, saksakin mo. You can kill the influence of somebody. Eh, yung influence di naman lagi bad. Meron mga natitirang true influence, good influence, 'di ba? Yung Holy Spirit influence, 'di ba? Sisirain mo 'yon. Pero salamat na lang, it's a finished work, 'di ba? Hindi naman yung tunay na elect maniniwala sa mga paninira lang. Right? Hindi naman niniwala 'yan. Kahit anong gawin mo diyan, hindi mo pwedeng bentahan ng mga bagay na ano 'yan, ng mga alam mo yung kano lang, yung local hindi niya bibilin yan, in other words. Hindi mo pwedeng bentahan yan. Grabing mapanuri yung bride kung ano ibibenta mo. Right? Praise the Lord. That is how it was in the book of Acts. Right? Sabi niya, ganun daw, lagi daw nais, lagi nais or sinisikap patayin ang totoo. Gayun daw ang nangyari sa book of Acts. that is how it is set forth in the seven ages that is how it, it was that is wa, how ah, that is how it was in the book of Acts that is how it is set forth in the seven ages and that is how it is declared in the various epistles that is that how it has been that's how it is now Ganun lagi, mga kapatid. That is how it will be. It cannot change. Laging puro paninira. Pagpatay sa influensya. Pagpatay sa tunay na uh, pilit nilang pinapatay. Kasi nga, ina-assert nila yung kanilang sarili na sila yung tunay at hindi yung elect. Right. Pero salamat na lang sa Panginoon hindi tayo na-apektuhan ng ganito. We know how to judge. Right? Hindi tayo basta-basta nagpapaniwala. Bakit? Ang basis natin is yung word. Tama po ba? Tama pa natin yung ano, takbang pa tayo ng konti. Now remember, this Christ in the true church is the continuation of the book of Acts. Okay. So sabi kanina, yung book of Acts daw, nananalamin sa atin kung ano yung mga ginawa sa kanila ng mga false church. At yung book, yung book of Acts na yan kanina, natiyak natin na sila talaga yung true church. Tama po ba? Hindi lang, hindi lang tayo nakakaalam. Kahit yung mga nag-aangkin, alam nila na yung book of Acts, yun yung true church. Tama po ba? Okay. Ngayon, uh, dahil yun yung pamantayan, yung paghatol natin kung ano yung tama, at hindi lang naiwan doon sa book of Acts, pati sa buong seven church ages, yung mga true elect, gustong patayin ng mga nagaangkin. Sabi nga ganon, ganon na dati, ganon magpasa hanggang ngayon, at mag, kung kailan papahintulutan ng Panginoon. Hindi na yun magbabago. Laging ganon. Di ba? Pero alam naman natin, hindi niya na pwedeng sirain ng naninira ang finish work. Hindi nila pwedeng sirain 'yon mga kapatid. Hanggang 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 kahulang sila sa labas. Tama po ba? Hindi nila kayang liripin kung ano yung meron sa loob. Right? Now remember, this Christ in the True Church is the continuation of the Book of Acts. O, saan na to? Tumutukoy dito na. Christ in the True Church is the continuation of the Book of Acts which is the True Church. We can judge it clearly now. Tama po ba? But the book of Revelation shows how the Antichrist spirit would come in the church and defile it, making it lukewarm, formal, and powerless. It exposes Satan, yung book of Revelation, revealing his works, attempted destruction, attempted murder, of God's people and discrediting and the discrediting of the God's word of God's word right down to the time he is cast into the lake of fire hindi lang dito sabi niya hindi na yun magbabago kahit bago pa siya ibulid sa dagat-dagat apoy ganun na siya at ang kanyang mga alipin kanyang mga sakop. Tama po ba? Sino yon? yun? yung false bride. He fights that. Ano daw yun? Yung revelation na mag expose sa kanya. He cannot stand it. Why? Satan knows that if the people get the true revelation, in other words, if the true elect, if the elect gets the right judgment through revelation of the true church and what she is and what she stands for and that she can do the greater works. She will be an invincible army. Ano ibig sabihin nun? Kahit na anong paninira nitong mga mga uh, false church, she will be an invincible army. Hindi mo siya pwedeng mapatay. Right? Hindi mo siya pwedeng magapi. Invincible army. If they get the true revelation of the two spirits, mm -hmm. hindi four ah, hindi 2,000, hindi 200 million, two spirits lang. Ganon kalapit. Ganon katindi yung ano, ano lang ang uh, lapit niya. Tama po ba? Oh, yeah. The true revelation of the two spirits within the framework. Yeah. Hindi kung saan-saan, but within the framework of the Christian church. And by God's Spirit, discern and withstand the Antichrist spirit. Hindi siya doon mapapadala, hindi siya magagapi sa kaanumang paraan. Iwi-withstand niya yun. Madi-discern niya kung ano na yung gawa nito. Sa anumang paraan, sa turo, sa sistema, sa kung anumang bagay na nais nitong magtago. Right? Para sirain. Kasi bahagi ka ng body. Ng tunay na body. Bahagi ka maring isa isa sa atin pinahintulutan dumaan sa mga ganong bagay, di ba? Di ba? Eh naniniwala ka sa katotohanan. Eh obligado ang Diyos dalhin ka sa katotohanan. Hindi hayaan ng Diyos na sirain ng ano, di ba? Sirain ng Diyos ang programa. Mapahintulutan ng Diyos sirain ng kaaway ang programa, hindi. Alisin ka doon. I-judge mo ng maayos. Kaya pag umalis ka, no, hindi mo ginajudge yung tao eh in that sense. Kundi kung anong sistema sila naroon, i mo sa iyong sarili na hindi ka nararapat doon. At kung sino man na itinilaga pa ng Panginoon na naging kasama mo doon dati, walang pagsalang susunod yun. Lahat ng tinalaga ng Panginoon, sasama yun. Sa iisang turo, iisang kaisipan, isang espiritu kung saan nililid ng Panginoon ang kanyang tunay na iglesia. Amen. And by God's spirit discern and withstand the antichrist spirit. Satan will be powerless before her. He will be definitely thwarted today as when Christ withstood his very effort to gain power over him in the desert. Yes, Satan hates revelation, but we love it. With true revelation in our lives, the gates of hell cannot prevail against us. but we will prevail over them. Ano man yan, mga kapatid, gustong isingit ni Satanas, gustong guluhin tayo, ginajudge judge natin yan. This is not for the work of God. This is a stumbling block against God. I will judge you. Yung mga sistema o kaya mga bagay na gustong isingit ni Satanas. Right? And remember, sabi niya, The entire Bible was wrote by the prophets. Why? The word of the Lord came to them after they was vindicated. Ulitin ko po. And remember, the entire Bible was wrote by the prophets. Atin itong sinasaysay at atin itong mananalamin at tayo ay mag-identify sa nakita ni John, na son of man, na merong karakter ng isang judge. Siya ay dumating dito sa anyong nobya at siya ay nanahan sa atin. Tama po ba? Kaya tayo ay naririto ngayon. Kaya natin nalalaman kung ano yung mga sistemang mga nakaraan. Tama po ba at alam natin kung saan tayo tutungo? Tama po ba? The word, sabi niya, the word of the Lord came to them after they was vindicated. Prophets like Jasher, and some of them that was thrown out and many prophets that never went on but God has a way of steering his word. When it's truth, God has got to judge the world by something. Right? The Catholic people, they say, He is going to judge him, judge the world by the church. If that's right, then what church? If you say the Catholic Church, which the Roman, which? the Roman, Greek or what? they're all broke to pieces. He's, he's going to judge it by the Baptist Church. Then what about the Methodist Church? He can't do that. There's too much confusion people wouldn't know where they were at, but not us. We know where we are at. Right? Hinatulan natin yan. Tama po ba? Hinatulan mo yan. Lord, hinatulan ko yan. Narinig ko sa'yo kung alam ko kung nasaan ako. Right? He's going to judge the people by He's going to judge the world by Jesus Christ. And He is the Word. The Bible. Then, is what He'll judge by. By the vindicated Word. Binindicate na Word. Right? Si Lord Jesus Christ binindicate sa kanyang time. At sa time natin, binindicate ulit siya. Paano? tuloy natin mga kapatid. Vindicate by the vindicated word. That's God's way of judging. Not just uh, parang parang palasak na. God judges the world by His word. Not just by His word, by vindicated word. Kasi marami na nagkiklaim ng word eh. Kaya nga magkaroon ng klase. Eh. Maraming nag-aangkin ng sila eh. Bride, bride, bride. Yung pala false. Wala na, at wala na silang ginawa, kundi subukang patayin ang tunay ng mga nobya. Mga bahagi ng nobya. He'll judge by the vindicated word. That's God's way of judging is the Bible. So no matter what any creed or denomination says, you stay right with the Bible in the Bible because it is Christ. Saint John, the first chapter, tells us that stay with the word. There's no other basis of fellowship here rather than the word. Yes. Di po ba? If there's any other, at hindi pinahintulutan ng Panginoon yun, na mamayani yun, mayroong nagsumikap na sa pamamagitan na isama tayo sa sistema, isama pero hindi pumayag ang Panginoon. Hindi hinayaan ng Panginoon mangyari yun. Diba? In His time, tayo ay lumago. At nakarating tayo sa ganitong paglilingkod at pananampalataya na kung ano yung kinakain natin, yun tayo. Di po ba? Hindi na lugaw yung kinakain natin. Di po ba? Kahit nga yung mga baguhan eh. Di ba yung mga baguhan na umakyat dito mga kapatid, yung mga tanong, eh yun na rin kung ano yung sagot, yun na rin yung isinasagot ng Diyos eh. Di po ba? Unlike before, hindi naman tayo against doon sa mga inaaralan, Bible study Hindi naman tayo against doon, Mabuk makakabuti yun eh. Tayo nga nagdaan sa may nagdaan tayo sa tape service. Nagdaan tayo, hindi naman masama 'yon mga kapatid eh. Pero dumating yung panahon mga kapatid na dinidirekta na ng Panginoon, nabuksan ang unawa ng bawat isa. Direkta na nang sinasagot, bakit? Hindi naman ito gawa ng tao, ito ay gawa ng Diyos eh. Kapag gawa yan ng Diyos, walang imposible sa kanya. Pag binuksan ka ng Diyos, hindi pwedeng hindi mo mauunawaan. Hindi po ba? Sabi ang, ang tinutukoy natin dito, yung gawa ng Diyos eh. Hindi po ba? Hindi dito yung patagalan, pabaguhan or what. Ang tinatanong natin dito, ang tinitiyak natin dito, yung gawa ng Diyos. At natitiyak natin lagi yun, mga kapatid, sa kanyang pangangaral. Sa kanilang mga itinuturo. By their fruits, you shall know them. Sa kanilang mga aral. Diba? Kasi kung ano yung aral, yun ka, yun yung kakainin mo eh. Di po ba? Maaring hindi mo yan ma-explain. Maaring hindi mo yan maituro. Maaring hindi mo yan mailatag kagaya ng pagkarinig mo. Pero pinaniniwalaan mo yan eh. At yan ka. Hindi naman pinilit sa'yo yan. Meron ba sa atin dito tinutukan ng ano? Baril? Nakakatakot yun. Pinilit yun. Kahit siguro kalburong pagkahinog, eh, mas maasim ka pa ron. Di ba? Wala namang pilitan ito. Di po ba? Hindi ka naman tinakot, tinutukan or what? Di ba? Kaya nag a ka na ngayon kasi natakot ka. Kasi malapit na yung ano, judgment. Hindi. Bakit? Kaya ka naglilingkod, kaya ka nagpapatuloy na masaya kasi sigurado ka na isa ka sa madadat ng buhay ng pagbabago. Hindi dahil nagsumikap ka, hindi dahil na ginalingan mo, kundi dahil sa biyaya ng Diyos. Tama po ba? Hindi dahil sa kung anumang kakayanang kaya mong i-contribute o kaya mong itulong sa Diyos. Hindi mo naman kayang tulungan ng Diyos. Di ba mga kapatid? Kundi sa kung anong tinanggap mo sa Diyos. Tinanggap mo lang yun eh. It's a finished work for God. Notice. The vindicated word in his body So doon daw ang judging ng Panginoon sa vindicated word. Di ba? Sino ang vindicated word? Ayan na, tsaka kaya tayo tutuloy ngayon dun sa, ano, sa Sunday. Sino ang vindicated word? Kasi that's how he judged daw. Sa pamamagitan ng vindicated word. Di ba? Pwede natin umpisa na, na kanino ang vindicated word? Di ba mga kapatid? Pwede na natin nang umpisan doon. Kasi yan, yan ang sinasabi ng mensahe. Sa pamamagitan daw niyan, ija-judge niya. Hindi sa kung ano paman, kundi sa pamamagitan ng vindicated word. Not sa, pan sa nagdaang panahon, kundi sa iyong panahon. No, hindi ano, sino yung vindicated word? Of course, it's Jesus. Di ba mga kapatid? Pero hindi ganun kalabo o hindi ganun kamistery si Jesus in what form? Tama mga kapatid. Praise the Lord. Kaya dinadahan-dahan in natin eh. Hindi para tayo magmalaki, magmapuri. Kung ano yung sinabi ng message, tanggapin lang natin. Tama po ba? Now the vindicated word in his body is his very victory and reason of his death see the death not in the spirit when he died he only died in the flesh because it's God kailangan ng sacrifice eh his spirit went to hell and preached to the souls in prison that's right his flesh only died then he raised up again and quickened it quickened means made alive his flesh with which was his body and that's the word it's been laying dead for years, but it gradually begin, tingnan mo ah, tinutukoy niya kung, kung ano yung direction ng prophet, kapag mag-stay ka lang dun sa nilagay nila dun sa tomb, ay may stuck ka. Pero tingnan niyo yung statement ng prophet ah. E eh, three, three, days lang yun, ano eh, na punta sa grave, di ba? Almost. Eh pero sinabi dito, dead for years. So anong body na yung tinutukoy dito? Oh, see? The vindicated word. His flesh, which was his body. And that's the word. It's been laying dead for years. Hindi naman yun eh. Days lang yun, di ba? Tama po ba? Nagkamali ba yung prophet? Hindi. Kasi alam niya yung tinutukoy niya. But it gradually begin to come in the reformation gradually. Pero hindi pa yon. Hindi pa yung reformation, hindi pa yun yung restoration. Eh. Kailangan muna yung ah uh, uh, lost things at saka hidden things para totally ma-restore yung bride tree. Tama po ba? Yung reformation, hindi pa restoration yon. Tama po ba? The reformation, and now she is standing upon her feet. Okay. So, tinitinan natin na yung vindicated word which is his uh, basis of judging oh, amen. <laughs> amen praise the Lord next basis of judging and his church stands alone amen and his church stands alone last quote na pala to brother Marvin Mahaba pa yung oras. Talagang dinahandahan ko na. Sobra pa rin ang oras. Dinahandahan ko na yan, Brother Marvin, ha? Oh, Brother Fred, baka may gusto kayong i-share. Yeah. <laughs> Bekena naman. <laughs> mm. And his church stands alone. She is not hooked with nothing. Right? Hindi siya nakakompromise. Never. Hindi pwede kailanman she stands alone. But he was identified by God, being the body that dwell God dwelt in, and the church is identified by his body. Doing the same thing. Diba? Doing the same thing. Kaya nga nung nakita, nung nakita ni John, yung son of man, na nasa, nasa gitna ng pitong kandileryo, sa man, nakita niyang ganun ba? Judge. Tama po ba? Sabi nga ng prophet, di ba, nung dumating si Lord Jesus Christ. Alam niyo na daanan nito yung pangangaral ng prophet. Uh, nung ikaw ay uh, ipanganak, sino ang dumalaw sa'yo para i-dedicate ka? The same old priest. Naalala niyo Nung ikaw ay uh, ikasal. Sino ang nagkasal sa inyo? The same old priest. Nung ikaw ay may mga problema, mga ganyan-ganyan, sino yung umalalay sa inyo? The same old priest. Ang ganda sana ng mga ginanapan ng old, same old priest, no? Puro papuri, puro flowery. Pero, pinasok ni Bada Banam, pero nung dumating si Lord Jesus Christ, yung same old priest na yon ay hindi inakbayan ni Lord. Binakbakan niya binakbakan niya. Di ba mga kapatid, bakit wala na sa wisyo yung mga turo? Pero, di ba, unang ang ganda-ganda ng mga sinabi niya, hindi niya yung pinakasamahan sapagkat he stands alone as she stands alone. Hindi siya compromiser. Mga old priest na yon ginampanan yung kanilang gampanin sa mga miyembro ng sinagoga. But then again, pagdating ni Lord Jesus Christ, siya lang ang may tapang nagsabi. Kayo ay sa inyong amang diablo. Bakit? Alam ng Diyos kung paano mag-judge. Tama po ba? Mabigat yun. Hindi po ba? Praise the Lord. Sabing gano'n ni John, sabing gano'n ni Daniel, nakita niya iba ito. Ito ay may puting buhok. Hindi yun sign of age. Yun ay sign ng experience and maturity alam niya kung ano yung sinasabi niya. Tama po ba? Praise the Lord. She is His body. Ooh, amen. The manifested truth of His promised word for the last days. You see the vindicated word? Ang lina mo. Oh. She is His body. Alam naman natin yung body, which is the word. In other words, she is His Word, body, the manifested truth of His promised Word for the last days. And she, and she alone, stands by it. That's why the devil is howling these great organizations to set up something to close her up. So, hindi na tayo na susurprise kung may kinakasa itong lahat na gustong isara tayo, hindi tayo magtataka. Di ba? Masaya na lang tayo. Pag nabalitaan natin, ba? Ba Eric, wala, pa, mayroon ang pumipigil sa kagalakan natin magtipon. Praise the Lord! Praise the Lord! Yun na lang yung natitira. Di ba mga kapatid, oh Brad? Yan na yung mga sign. Hindi ka dapat malungkot. Yan yung mga sign. 'Di ba? Kasi hindi nila tayo pwedeng mapigilan. Eh di kung, kung gusto na tayo pigilan pumunta tayo, pumunta dito sa church na ito. Eh di punta tayo 40 days. Madali lang naman tayo kausap eh. Tama? Kasi kaya nila tayong pigilan pumunta dito. Pero may alam natin kung ano 'yung susunod. Punta na tayo sa 40 days, 40 nights. Right? Oh, hallelujah. Praise the Lord. Now, close. Uh, she, she, she'll be taken up. Ayan. Saan na tayo? Organizations, nagpiprepare nag sila something for what? To close her up. Di po ba, mga kapatid? They'll never do. Ibig sabihin, mga kapatid, sabi nga ni, ni pastor, hindi nangangahulugan na maipapasara na dahil makapangyarihan si satanas. Alam niyo yung interpretation, direct sinabi sa atin, ibig sabihin yun, tapos na ang ministry. Wala nang dapat palakasin. Malalakas na. Matured na. It's going home time na. Hindi ba kasi bibigyan mong kredito si Satanas na natigil na yung gawain? Hindi mo nakita kung ano yung tamang pagkasunod-sunod ng pangyayari. Naiwan ka na. Tama ba yon? Hindi po pwedeng, may, ano ka, kailangan nandun ka mismo. Magalak ka pag dumating na yung mga bagay na ito. Hinihintay nga natin mangyari yun eh. Di ba? Para humakbang na tayo sa 40 days, 40 nights. Ano ba yung 40 days, 40 nights? Eh di gawain. <laughs> Kaya lang, pagdating doon, glorified body na. <laughs> Tuloy natin itong basa kasi doon patungo itong quote na to eh. Sabi niyang ganon, organizations, to close her up, they will never do it. Oh, sabi ng prophet. Ano sabi? They will never do it. Bakit? Bakit? Ibig sabihin, may mas malalakas na gwardiya dyan para pigilan sila. Bakit? She will be taken up. Di ba ang linaw niyan? She will be taken up, not close up. She will be, we will be taken up. She is now risen, and by the power of the vindicated word promised to her, Amen, Amen. How a bride holds that promise? He hold me. Sabi, he told me. When he would return, paano daw hinahawakan ng bride yung pangako na yon, yung vindicated word na yon? Sabi ng prophet, quote in quote, He told me he would return after me para sa atin. I believe it. you believe it? Naniniwala ka, may kapahayagan ka na siya ay babalik para sa'yo? Amen. Aha. Uh -huh. Yes, sir. To meet her headship, her redeemer, her husband, Her king, her lord, her lover, her savior, and the provided meeting place. Oh, hallelujah! Praise the Lord! He's got the place to meet them. You know, the bridegroom don't leave out nothing. Amen. Walang nakaligtaan ang bridegroom. mga kapatid, praise the Lord! Don't leave nothing uh, uh, out. Nothing. He's got the ring, the identification. He's got the robe that she wears. that you wear, that we wear, mga kapatid, her clothing, and he's got the provided place to meet her. That's in the air. Everything has been all provided. He's got the wedding supper already. Set guests already invited. Already chosen. All the angels are standing around his servants at attention. Amen? Oh, praise the Lord. Are we blessed? God bless you. Hindi, maaga tayo. Hindi, maaga. Talagang kahit anong gawin ko, konti lang. Pero gawin na natin, saksak -sak na natin lahat doon kahit konti lang. Ko ang Panginoon, no? Ah... Uh, Uh, kanina, uh, bakit uh, kung minsan na uh, yung mga kung paano tayo na, na nakakarinig behind the pulpit, no? Kagaya kanina, ah, uh, ah, uh, Pastor. Uh, kagaya, ng nung nasabi ni Pastor noon, si Pastor ay magsa-shining magsa-shining ano, magsa-shining uh, off na siya, no? at nami misunderstood siya, understanding na parang wala na. Para bang bababa siya. O kaya ganun na. No? Pero nilinaw na pastor, hindi naman sa ganun. Bakit? Wala nang pastor doon, wala nang ipapastor. Ngayon, kaya kanina nasabi natin, no? Kasi dito, sino bang magre-represent? Di yung asban natin, yung chief of all uh, uh, age of lahat ng pastor, si Lord Jesus Christ yun. Yun ang magmimit -me sa atin. Hindi kung sino si brother ganito. O sabi natin si brother Marba, si ano ba, hindi. Kundi ang magpepresent talaga yung asban natin. Uh, yun, uh, uh yun, kaya kahit na nasasabi, sino magpapastor? Eh di wala na nga eh. Kasi alis na tayo. Pero what about yung mga iba? Dahil sabi ko nga, matured na ang church sa iba. E di kung merong predestinated seed doon, gawain ng Panginoon, e di ikwikend siya. Ikwikend siya. <laughs> Hindi naman kasi tayo uh, ng Panginoon na malaman mo lahat. Ang malaman mo lang kung sino ka. Pag bride ka, sasama na lahat yun. Hindi na uh, magsusunog ka ng kilay ng seven chart ages, seven seal, ganito. Hindi. Once na malaman mo kung sino ka, if the bride know its position. Anong position? Kaya ano pang tawa tawagin mo dyan? Bride? Wife? Queen? Yun yun. Yun ang position. Hindi yung, at kung ano yun? Ka kung anong position mo? Ang bigat nga eh. Kagaya ng pinag-uusapan ngayon. Pero mo, judge din siya. Judge din siya. Kaya salamat sa Diyos, no? Kaya yung misunderstanding, no? Pero sa atin, alam natin na chief of all pastor. Pero nami-misunderstanding, sino magpapastor? Hindi wala na nga eh. Signing off na siya kasi alis na tayo. Ah, paano yung mga ganyan? Gawin ng Diyos yan, sabi ko nga. Kaya lang dito, paano natin i-express? Sabihin kung paano tayo tinutukan ng Diyos. Kaya ako, nagsasabi ako, dito, hindi ko naman alam kung anong nangyayari sa iba-ibang churches. It's so brain, eh. Sasabihin ko kung anong na-witness and ko narinig ko sa Panginoon kung gaano tayo ka, ka inalagaan ng Panginoon hanggang maging matured tayo. Uh, dahil doon, salamat. Dahil matured ka na, although uh, al alos uh, nasa father's uh, business ka na. Alam mo na kung ano lahat uh, dapat gawin kung na nasa position ka na. Pero ang, ang ano natin ngayon, judgment talaga, no? Talaga ang judgment ay, unang-una, judgment begins in the house of the Lord. Yes. Unang-una, dapat ikaw ma-judge ka. House. Ano na judge? Yun dun. And then, paano ka magiging judge kung hindi ka na judge? And then, maliit na bagay, hindi mo kayang i-judge. Samantalang ikaw ay magiging judge doon sa napakalawak na judgment, hindi lang sa malit. Talaga, maganyan. Ganyan, pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon. Sino ba ang, dito, basahin na lang natin. At, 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 at titignan natin. Kung wala yung husband, sino yung nag-aalalay sa loob? E eh, di yung wife. Ngayon, nasa nga ang husband? Lord Jesus Christ, sino ngayon ang nag steering ngayon? Hindi, eh, tayo. Kaya salamat sa Diyos. Kaya sabi niya ito, konti lang sabi niya. Now notice, the Bible said, ito, patungkol din itong sinasabi ni brother. Now sa question and answer ito. Now notice, the Bible said, when Daniel saw, yun sinasabi, nakita ni na Daniel, he wrote the first book of Revelation, kita niya, Daniel, and we notice in the vision, he saw him, he saw him come to the ancient of time, whose ear was I white as a wool. How many remember reading that? Kasi yung wig, meron kasi yung ibig sabihin yun. Bakit uh, judgment yun eh. Bakit yung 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 Mr. Cloud white wig judge. Pag tinin, pag uh, supreme judge, pag tinin mo daw ng ganyan, makikita mo yung earth, i-judge niya talaga. I-judge eh, niya yung nasa earth, yung mga nakatira dyan, dyan. Sino ngayon yan? Nasa, na, sino yan na, na judge na yan? Kasama tayo dyan. Yung nga, yung nag-ministering dun. How many remember reading that? And you notice John in Revelation came to St. And he stood there. His ear was white as wool, his feet, and the way he looked, ancient of time. Ganyan mga ancient time noon. Parang kult na ganyan. That is, had no time. Wala lang siyang time siguro na i-ano niya kasi mahaano. The eternal one. And he came. Now what? And the saints came to earth and the book were open. And another book was open. Which was the book of life. One book. Kaya bakit? Anong pagkakaiba ng last book of life tsaka uh, book of life? Isa lang yan eh. Kasi isa lang naman, isa lang naman ang book of life, isa lang naman ang life. Lahat yan galing sa Diyos. Kaya lang yun sa atin, nandun tayo dang sa Lamb's book of life, walang kabura. Yan ang pagkakaiba. Walang kabura kabura. Siya pa rin yun. Kaya lang yung book of life, talaga lahat. Pero sa atin yung nasa Lamb's book of life, walang kabura. Pero isa lang yan. And he came, now what's the saints Come to the earth and the book were open, the books were open, and another book was open, which was the book of life. One book. They came to the judgment and he came. With him came ten thousand times ten thousand is that right. Yes. Ministered to him, the bride. Yes. Who is that was? Tingnan niya, who is your little queen in the home? Sa, sa ano, ano? She is, she minister food to you. Is that right? Uh, sa ano talaga yung right, no? uh, asawa. Ganyan din ang, ginang, ang nangyari sa church ages. Nag-ministering din tayo sa church ages. At the absent of the masculine. Tayo, like unto the son of man, kaya lang, like unto the son of man, ginagamit lang yung mga sinusugo niya dun. Sinusugo niya dun. Kasi, uh, ang, ang pagpasok ng chartages, ang pinag-uusapan na dyan, yung bride. Bride na. Ang mag, -mag -mi It came thousands, and thousands the, the bride and the queen. Who is in the home? See, si minister put to you. Is that right? What? Well, what? You're late or now? But when she, when she minister to you, that what's the right minister to Christ? Sa'yo, nandyan siya, nagmi-ministering. Sino bang Christ ngayon? Hindi ang bride, ang nagmi-ministering. Pero, yun pa rin eh. Kaya, man shall not live by bread alone, but every word. See? She, she minister the word to the king, manifesting his word, promised word in the age that she's living in. Amen. Ngayon tayo yung in the age. Ito bang age na to? Living in. Manifesting, manifesting his promised word in the age that she living in. Amen. And I said, Something then you didn't get it, but notice. Oh my, that was a good one. See? Ministering in the age. The word. Now notice. She came, he came, and ten thousand times ten thousand came to him, and judgment was set. And the book were open, another book was open, which is the book of life. And they were judged that. Who was this that come? The bride. Which did not have to come to judgment. She's free from judgment. See yeah, judgment, see. But but are judge. She ain't judge. Amen. Pa, uh, sa redemption by Parvayun. Uh, paragraph 121 I was thinking today as I was away praying that how this that this is the day that we're going to have to answer for I am not going to have to answer for the generation that was before me or the generation that will be after me but in the judgment I'm to stand with this generation. Oh, maraming ang ano eh. Pero sisiguraduhin ng bride magistansya sa yes. judgment. Although hindi natin alam kung sino man yan. The way na basta ginagawa lang natin, i-display lang ang token. Kung sino man yung na-encounter na natin, uh, kaya behind the pulpit sinabi, depende kung ano yung pagkaunawa mo, tatayo ka, tatayo ka tatayo yon at tatayo ka para atulan she and i said look up there a woman's picture on the sign beer drinking something another said she was breathless. or something i said yes and the lifeless too all right there you are i said what a disgrace With all the preaching, I said something it seems. I told my wife, I said, something, sometimes it seems it doesn't do any good, but I got to be the voice of warning anyhow. Warning. At ngayon, may warning ang salita ng bride, warning po yan. Warning yan. Kasi after warning, judgment. Anyhow, regardless of what people does about it, I got to preach the gospel anyhow. I give a witness unto resurrection and the power of Jesus Christ hindi nagkulang Panginoon. May resurrection. At nandun siya. Let them forsake it. Turn their back. God will judge them at the judgment for it. Nandyan na yun, no? Nandyan na yung pagkakataon, no? Pero, tinalikuran pa rin, no? I'm only responsible for preaching and other minister too. Who preaches the gospel? Now I just love it. Notice, go forward now, and you will see the glory of God. But listen, the 16th verse now. We read it. Ang kasunod nito niya. Eh. But we read it. Pero babak sa kanya. The rod. That was the judgment rod. Rod of iron o pag nag-iba na yung sabi ni Brother Eric, pag nag-ningas na yung mata niya. Talagang galit na yun. That was judgment rod. Now, it was Moses rod. That was God's rod. Pag umabot na dun. Kung ano lang po talaga yung uh, ang sitwasyon natin. eto Sabi nga ni Brother Eric kanina. Hindi naman sila makapangyarihan na hindi papasok. Hindi nila magagawin kasi alis na tayo. Kasi, at saka hindi naabot dun talaga. Hindi, hindi magkakaroon ng ganong uh, senaryo. Yeah. Dahil ang pagalis natin, secret nga eh. Now, this sa ano, sudden secret Sudden secret ng sigaway, uh, ano nang bride doon na Paragraph 111. This secret of the Lord, sudden. Secret, secret going of the church, watch. There be two in the field, ito, mayroon two, mayroon ganyan, pero pinaliwanag naman. I'll take one and leave one. There be two in the bed, I'll take one and leave one. Showing that the coming of the Lord will be will not be just any certain corner, but it but will uni be universal. One will be in the field working. Kasi, mag magtatrabaho ka ba sa gabi? Kaya daytime yun. And the other one, in bed, sleeping. Ang tinutukan niya rito, yung nag at saka yung living saints. Kasi, uh, may nauna sa atin, natulog pero yung day, tayo yun. Nag-work uh, sa panahon na to, Living saints. On the other side of the world, it be universe rapture. Oh, kasama sila. And will come with the shout, with the voice of Archangel, and the trump of God shall sound, and the dead in Christ shall rise. Malapit na po to. And shall be caught away secretly. Oh, I love that. The great bridegroom coming, and the bride got herself ready, waiting for the secret moment that she doesn't even know herself, but she ready and dressed. Although, talaga naman, just lang na pero ready siya. Any moment, kaya ready. But she ready and dressed and waiting for it. we see a signpost in the world that she's ready for judgment. we see sign and wonder in the church. great thing taking place. what kind of a people should we be? ready at the moment for we don't know when it's coming. be ye also ready. For you know not what minute or hour your Lord does come. Be ready, amen. Be ready. Any moment, ready. Uh, sinabi any moment, uh, in uh, what minute or hour you your Lord does come. Pero tayo naman eh, kaya naman tayo ready eh. Uh, nasan ba yung Dios nasan ba si Christ? Eh, nandyan siya, kaya ready any moment. Hindi yung ready na para bang hintayin mo siya. Hindi, nandyan siya. Nandyan ang bride, nandyan ang word. Kaya, ready siya. Kaya alam niya. Kaya lang, to, ang Diyos lang nakakalam kung anong time. Kaya, hindi tayo yung patumpik-tumpito, nagre-re lang ganyan. Pero, ready who you are. Ready who you are. The bride is ready. Kaya salamat sa Diyos at puri ng Panginoon na malapit na. Kaya it's declared na wala nang maano, kaya yung minsan ganun, no? Pero yung mga ganun, no? Signing off, no? Pero yung ibig sabihin nun, wala na, no? Paano yung inaala na natin, no? Gawain ng Diyos yun. Pero as I said, ako magpapatuloy sa ginagawa ng Diyos dito. Pero we know naman na ano eh. Pero kung yung unawa natin, kasi we are matured. Matured na tayo. Hindi na tayo yung para bang uh, bata na inaakay-akay. Si Pastor is confident na sa church na to. Hindi nagkulang ang Diyos sa kanya at si Pastor hindi rin nagkulang. Kaya ganyan siya ka-confident. Although, kung yung mga salita, it takes talagang ano eh. Pero salamat with the revelation. Eh, pero kung mali, ah, let God correct us. Kaya, uh, salamat sa Diyos. At puri ng Diyos, na siya rin mismo sinabi niya, signing up, maraming na, na naging baldo eh. Pero hindi nila nakuha yung sinasabi niya. Ngayon, sino magpapastor? Eh kung wala na nga, alis na tayo, sino pang magpapastor? Di wala na. Wala na. Pero paano yung, paano yung mga iba? At sabi ko nga, paano yung iba siya? Kung meron binigay doon, makibigay niya. Gawain ito ng Diyos. Kaya ala tayo ito ngayon. At saka siya ang chief pastor, pastor of all ages. Yan ang ating husband. At saka doon, wala nang pastor. The groom and the bride na. sa dakilang katapatan. Sadyang kay buhay Dinang ating ating Panginoon. Natatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating sa Pagpupuksan mo ang maselyo. Yes, Lord. Yes. Kasabay nito ay kinakdamo, kinilagaan mo, magpupuksan din ang aming unawa. Amen. Sa ngayon, pagpapatuloy, Panginoon Lord, patuloy mong na uh, pinupuksan ang aming unawa. Amen. Patuloy kami matututo, Panginoon Lord Jesus Christ. At, uh, ito ay kagalakan namin, Panginoon Lord, sapagkat habang uh, ikaw ay nagpapahayag, buhay ito. Nagiging manifestation ito yes. sa aming paglilingkod sa iyo. Panginoon. Yes. Maraming salamat po Panginoon sa pagkat uh, kami na uh, hindi mo pinagkulang. Yes, yes. Maraming salamat po Panginoon Lord sa pagkat uh, pinag-uunawan mo sa amin ang lahat ay nagkalapit-lapit, Hindi ka na-late at hindi ka na-una. Yes. Sakto lahat, Panginoon Lord. Maraming yes. salamat po, Panginoon Lord lahat kami ay lagi mong kinapausap, lagi mong inaaling, Panginoon Lord, kaya namin na pagtatagumpayan yes, ang lahat ng mga pinapahintulot mo sa buhay namin, Panginoon Lord. At sa lahat, sa kagalakang hatid, Panginoon Lord, ng paanyaya mo, na hindi na maglalaong pa, Panginoon Lord, ang uh, lahat ng ito, Panginoon Lord, ay uh, nagkalakit-lakit, sakto, perfecto sa kanyang kaganapan, at uh, hindi na magtatagal pa yung kami yung sasalubungin na sana paa Panginoon Lord po sa ating tilakdamong ating place Maraming salamat ang bawat isa sa amin ay tiniyak mo Panginoon Lord, bawat isa sa amin ay tinausap mo Pinagpaayagan mo Panginoon Lord At uh, sinabi mo na uh, tiyak ka sa uh, at uh, tapat ka sa iyong pangako sa pagkatawag mo sa amin Kaya kami walang natitira sa amin Panginoon Lord dapat ko kundi ang pananampalataya Panginoon ko, kumagapala ng ministry na pinagkatiwala mo, na tapusin Panginoon Lord, sa amin, sa munting na uh, iglesia na ito, Panginoon Lord, ang pananamin namin ito, higit sa lahat, sa mga pangyayari sa buong mundo, ikaw ay nagagalak sa kaganapan ng individual na pumubuo ng isang uh, lokal na iglesia, na mayroong isang pananampalataya at kapayagang hatid mo, Panginoon Lord, bilang ikaw ay suberenin Salamat po Panginoon Lord sa mensahe mo at tuloy na pinagkaloob sa amin Panginoon Lord. Ang kagalakan na ito na hindi masayot Panginoon Lord na mayroong uh, excitement pananabik Panginoon Lord sa mga susunod pang mga gawain na alam namin na konti na lang natitira. Maraming salamat po Panginoon Lord. Uh, purihin ang iyong pangalan Panginoon Lord magpakailanman kami Reasons. Amen.